Ano na to, mga 3 stories no. Ito lalo ayun, lalo nakatira. Banda dito pumaling na yung mga poste na ano, ng NLEX SLEX connector road. Papunta na sa mga ginigibang bahay. Yan, nakapwesto ng drill rig. Halos daw ubus na yung mga railings to no, sa kabila. Tira pa yung dalawang span. Yan, mas ano na, mas malinis na. Dito nahahakot na nila yung mga debris. Yan. Sa kanan natin grabe, sobrang laki nito yung dinidevelop. Babaha pa rin pala dito. Ito ang dami ng mga ano, heavy equipments. Kaya gagawin dito. Tapos meron pa silang plastic na manufacturing plant. Grabing lawak nito. Matalaib na sukal. Ito parang inaayos ko na. Kaya yun inaayos ko. Ayun, lawak nito. Yung mga heavy equipments doon. Dating Pandakan Station. Wala na. Iba na ang Pandakan Station. Tuloy pa natin. Ito na yung mga biniba pa mga bahay. Pa, laki pa nun laking bahay pa nun. 3 stories. Ano na to yata. Saka dun yung iba mga bahay. Dadaanan kasi ng ano to, TNRLS ng NLEX SLEX. Yan, dadaanan ko ng ano, ng NLEX SLEX connector road. Kaya diba yung mga bahay ito po stock. Gandang bahay na nito. Iba pa rin pala itong mga to. Na yun pa, gigibayin pa yung mga yan ito pa, iba pa to. Natin tara, saan natin sa Zamora Bridge. Iba itong mga to. Yan ang mga iba. Yan.
Marami-rami pa itong gigibain. Ito, ubos. Ito, napakarami pa. Hindi pa nahakot yung mga ano, yung mga tinibag, yung debris. Sarado pala to. Yung isang flyover, yung tulay, yung may inaayos. Sarado yung kalahati, oh. Yan. Diba? Ito pa, mga gigibayin pa. Dapat talaga may mga easements yung ano, no? Mga tulay, mga flyover. Mas maganda ang tingnan. Ayan. Dami pa nang hahakutin. Gabundok na debris itong nagawa. Tira po pinakagilid. Yung isa ano pa naman, no? Ginagawa pa lang. Ano na dito, sobrang ano na, lalaki na. Sa taas na nito mga to. Ano? Natira pa. Wasak pa yung mga yan. Yun, inumpisa ng gibain. Bumitaw na yung kalsada. Ito. Sa ano na to, mga 3 stories, no? Ito lalo, oh. Ayun, lalo nakatira. Ayan, nilagyan na ng tarpaulin. Tinitibag pa yung ano dun, mga padera, mga semento. Pasig River na to. Kita magkaroon ng pabahay dito, ano, mga kabayan. Tulad na ganyan, no? Pwede na yan, no? Saka yun, kabilang side lang ang nadadaanan. Yan, pagkalagpas ng ano, ng Zamora Bridge, meron na nagdi-drill. Dito lang sa poste. Yun, doon ay dudugtong. Ang tagal ding ano nito, nahinto. Progress din.
Banda dito pumaling na yung mga poste ng ano ng NLEX SLEX connector road. Papunta na sa mga ginigibang bahay. Yan. Nakapwesto ng drill rig. May poste dito. Meron na dito katabing warehouse. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Ito yung parte na natigil ang gawa. Tagal lang ganito to. Mga pa dito. Housing.